Isang makakalikasang araw sa ating lahat. This is Coach Laika. Kumusta na kayo? Ayan, isang finger heart sa ating mga classmates na excited na sa bagong lesson natin ngayong araw na ito sa Knowledge on the Go. Now, classmates, mahilig ba kayo sa halaman? Ayan, kaway-kaway sa mga plantito, plantita, plant babies, yan, dyan. Now, may question ako sa inyo ha. Ano ang naibibigay sa inyo ng mga halaman? Ayan, sige, let us know. I'm grateful kasi ang mga halaman ay nabibigay hindi lamang yung mga material na ginagamit natin sa lamesa, di ba? Kasi gawa yan sa puno, no? Yung wood, hindi lang yung papel, di ba? Na marami dito ay gawa rin sa plant products. Kasama rin yung kinakain nating mga halaman na masustansya. Pero, more than that, yun mga hangin na ating hinihinga. Hindi lang nagpo-produce sila ng oxygen. Diba? Kaya napakahalaga ng halaman sa ating buhay. Na kung nagtataka kayo kung bakit natin naitanong yan, ang dahilan ay dahil ang topic natin ngayon ay science. Okay? Specifically, yung tungkol sa pagpaparami ng mga halaman o tinatawag na plant reproduction. Kaya maganda na ang mga grade 5 dahil sigurado akong alam na alam ninyo ito, pinag-aaralan natin ito. Pero kahit hindi ka pa grade 5 o hindi ka na grade 5, I'm sure makaka-relate kayo rito. Magandang refresher ito, kaya simulan na natin ang Knowledge on the Go. Now, classmates, meron lamang kayong 20 seconds para sumagot. And this is your first question. Question number 1. Flowering plants reproduce sexually through a process called A. Photosynthesis, B. Pollination, C. Chlorophyll, or D. Fertilization. Is it A, B, C, or D? Your timer starts now. 20 seconds sa ating clock. Again, ang tanong natin, flowering plants, ano ba yung flower? Diba? Yung bulaklak, no? So yung mga halamang namumulaklak, reproduce sexually through a process called, is it A, photosynthesis, B, pollination, C, chlorophyll, or D, fertilization? Ayan, tapos na ang ating oras. Ang tamang sagot ay letter B, pollination. Ayan, pollination is the act of transferring pollen grains from the male anther of a flower to the female stigma. Ang goal ng plants at ng lahat ng living organisms ay to create offspring para may mga susunod na henerasyon. Now, alam niyo ba na may dalawang klase ng pollination? Ang mga halaman na ay pwedeng magparami sa pamamagitan ng self-pollination. Ibig sabihin nito, ang mga gulay gaya ng broccoli, cabbage, carrots, cauliflower, onion, corn, at iba pa ay dumarami through self-pollination. Hindi nila kailangan ng ibang halaman para mangyari ito. Meron din tinatawag na cross-pollination. Ang mga fruits gaya ng strawberries, raspberries, grapes, naku, sasarap nito, apples, pear, at iba pa, ay dumarami sa pamamagitan ng cross-pollination. Now, doon na tayo sa ating question number 2. Question number 2, classmates, which of the following is not an example of a pollinator? Ito ba ay A, air, B, bats, C, garbage, or D, birds? 20 seconds on your clock, tumatakbo na ating oras. Ang hinahanap natin, which of the following is not an example of a pollinator? Ayan, pollination na pinag-uusapan natin. Ano ba yung mga pollinator? Is it A, air, B, bats, C, garbage, or D, birds? Alin ang naiiba dyan? Alin ang hindi kasama? Ayan, your time is up. Ang tamang sagot ay letter C, garbage. No? Ang garbage na basura ay hindi pollinator. Actually, ito ay example ng isa pang pero hindi pollinator, pollutant. Diba? Yung ating, yung mga bagay na nagpo-pollute sa ating environment. Now, dun sa mga natitira, ang tanong ngayon, how do pollen get from one flower to another? Paano siya nakakalipat mula sa isang bulaklak papunta sa isa pa? Now, flowers, lalo na those who rely on cross-pollination, must rely on pollinators and other vectors to move pollen. Ang mga halimbawa ay ang hangin, di ba? Pag malakas ang hangin, maaaring ang pollen ay mag-travel through air, pwedeng tubig, ibon, di ba? Pag kinain nila or tumapo sila sa halaman, pwede nila itong dalhin. Ganoon na rin ang mga insekto. Butterflies, di ba? Kaya natatrap yung pollen sa kanilang mga
legs, paniki, at iba pa. Kaya itong mga insekto na ito na dumatapos sa halaman ay may napakahalagang papel. Ang pag-transfer ng pollen ay importante para sa isang healthy, productive, native, and agricultural ecosystem. Kaya yung mga yan, di ba, kahit minsan nakikita natin, naku may bubuyog, naku may paru-paro, naku may mga ganitong insekto, those are very important members ng ating ecosystem. Now, alam nyo ba na 75% of all flowering plant species ay nangangailangan ng tulong ng mga animals or insects to move their heavy pollen grains from plant to plant para sa fertilization. Napakahalaga ng papel na kanilang ginagampanan. At halos 1,000 of all pollinators or vertebrates, mga hayop din gaya ng birds, bats, and small mammals. Diba? Now you know. Kaya pag nakita tayo ng bat, hindi lang katulad ni Batman, huwag tayong matatakot. They also play a very important role, diba, sa ating ecosystem. Now, let's proceed to question number 3. Question number 3 natin, what is another term for flowering plants? Is it A, angiosperms, B, gymnosperms, C, pollens, or D, zygotes? 20 seconds on your clock, tumatakbo ng ating oras. We are looking for another term, isa pang tawag for flowering plants or ang mga halaman na namumulaklak. Ito ba ay A, angiosperms, B, gymnosperms, C, pollens, or D, zygotes? And your time is up. Ang tamang sagot ay A, angiosperms. Ang iba pang tawag sa mga flowering plants ay angiosperms. Ang flowering plants ay yung mga namumulaklak para mag-reproduce. Flowering plants produce seeds within a fruit. The scientific name for flowering plants is angiosperms. Examples are lilies, roses, broccoli, eggplant, tomato, peppers, sugarcanes, at marami pang iba. Ayan. Napakahalaga rin sa atin yan kasi those fruit, a lot of those we actually eat. Diba? Dito tayo sa question number 4. Which of the following is the reproductive organ of a flowering plant? Is it A, the flower, B, the leaf, C, root, or D, stem? 20 seconds sa ating clock. Ulitin natin ang tanong. Question number 4, which of the following is the reproductive organ of a flowering plant? Ano ito at ano ang kanyang papel na ginagampanan? Napakahalaga po yan, no? Is it the flower, the leaf, the root, or the stem? And your time is up. Ang tamang sagot ay letter A, the flower. The reproductive part of a plant ay ang bulaklak nito. Ito rin ang main reproductive part ng isang angiospermic plant or ang flowering plant. Ang leaf, mahalaga rin, ay ang siya namang photosynthetic center ng isang halaman at responsable for the synthesis of glucose. Ibig sabihin sa pagpoproseso ng glucose. Ang root, diba, yung ugat ng halaman sa ilalim, ito naman ay importante sa pag-absorb ng nutrients, minerals, at water na nagmumula sa soil. At ang stem naman, diba, yung stem, yung mahabang stem, okay, ay ang nagkokonekta at daluyan ng nutrients papunta sa fruits, flowers, at leaves. So, para siyang highway, kumbaga. So, think EDSA. From this place to this place, pupunta yung iba't ibang mahalaga na magagamit ng ating fruits, flowers, and leaves. Now, may mga halaman ba kayo dyan? Around? Look around. Ayan. Check ninyo at try to spot, lalo na mamaya, yung iba-ibang mga parts ng halaman. Okay? Question number 5 tayo. Which of the following is not part of the pistil? Is it A, the anther, B, ovary, C, stigma, or D, style? 20 seconds on our clock. Ang hinahanap natin, which of the following is not part of the pistil? Ano ba yung pistil na yan? At anong itsura niya? Imagine natin para malaman natin kung ano ang hindi bahagi nito. Is it A, anther, B, ovary, C, stigma, or D, style? Ayan, tapos na ang ating oras. Ang tamang sagot ay A, anther. Now, ano ba yung pistil? Diba? At kung medyo nalimutan natin yan at hindi natin natatandaan, this is a good reminder, di ba? Ang pistil is actually the innermost part ng isang bulaklak. And the pistil is composed by
the stigma, the style, and the ovary. Pistil ang tawag sa female floral organ. Style naman ang tawag sa mahaba, no, na cylindrical part na nagdudugtong sa lower ovary to the upper stigma, lalo na yung part na nagre-receive ng pollen. Okay? Now, itong mga ito, visually makikita natin, yan ang mga ways para matandaan natin yan. Now, parehas ba tayo ng sagot? Okay, great job everyone. Diretso na tayo sa question number 6. Question number 6, what do you call this part of the flower? Tingnan ng maigi yan. What do you call this part of the flower? Is it A, leaves, B, petal, C, peduncle, or D, sepal? 20 seconds on our clock. Your timer starts now. Tingnan maigi ang larawan sa inyong screen. What do you call this part of the flower? Yan ba ay hugis, leaf? So A, leaves. Ito ba ay B, petal, C, peduncle, or D, sepal? Ayan. Tapos na ating oras. So your 20 seconds is up. Ang tamang sagot ay D, sepal. Ang sepal ay ang isa sa pinaka-importanting bahagi ng bulaklak when it comes to its development. Ang main function kasi nito ay protektahan ang flower bud habang nagde-develop. So habang ito ay nag-grow, ang sepal will be the one shielding it. Diba? Lalo na kung iisipin natin ang mga halaman, minsan nasa labas, diba? Mahangin, minsan may mga dumadaan. Diba? Kaya kailangan talaga siyang maprotektahan habang ito ay nagde-develop. Now, alam nyo ba ang mga function ng sepals? Yan. Sepals provide support to all flowers. It also protects the flower sa posibleng pagkatuyot, yun yan, harsh environmental conditions, chemicals, and predators. Kaya kung mahahawakan nyo yung part ng sepal ng isang flower, you would notice it's a lot tougher than yung petals nito or yung mga bagay na nasa loob ng flower. Yan. Kumbaga siya ang shield, no? Ang super protector ng bulaklak. Question number 7 tayo. In a flowering plant, which part turns into a fruit? Is it A, the anther, B, ovary, C, petals, or D, receptacle? 20 seconds sa ating clock. Ano ang nagiging fruit? Ayan, pwede nating balikan yung ating mga lessons, no? Saan bahagi nga ba nangyayari itong proseso na ito? At ano ang covering, no? Saan ito nangyayari? Paano siya nagiging fruit? Ayan, your time is up. Ang tamang sagot ay letter B, the ovary. Sa mga flowering plant, ang part ng bulaklak na magiging prutas ay ang tinatawag na ovary. Now, alam niyo ba kung bakit may bulaklak ang mga halaman? Now, ang flowers ay isang special structure na tumutulong sa flowering plants to make even more plants. Kasi, para makapag-produce ng maraming plants, ang pollen dapat mag-move from the male part of the flower to the female part of the flower. At mula dito, ang pollen tube, no, ay makabuo sa ovary ng mga seeds. At kapag ang pollen ay nasa ovary na sa loob ng bulaklak, diba yung kanyang covering, yan, ang ovary ay magde-develop ngayon into a fruit. The seeds, the new seeds of the new plants will be inside. Diba? Ganun pala ang cycle ng pag-produce ng mga seeds. Now, sino nakakuha ng tamang sagot? Yan, very good. Dito na tayo sa ating question number 8. Question number 8, what type of pollination happens when pollen grains are transferred from the anther of a flower to the stigma of the same flower? Is it A, cross-pollination, B, auto-pollination, C, cross-pollination, or D, self-pollination? 20 seconds on our clock. Again, what type of pollination happens when pollen grains are transferred from the anther of a flower to the stigma of the same flower? Yan ba ay a cross-pollination? B, auto-pollination, C, cross-pollination, or D, self-pollination? Yan, tapos na ating oras. Di ba? Meron tayong magic word doon, yung ating keyword there, which is same flower. Pag same, it's self-pollination. And yes, plants can pollinate themselves too. Nangyayari ang self-pollination kapag ang sariling pollen ng halaman ay na-fertilize ang kanyang sariling ovules. Samantala, ang cross-pollination naman ay nangyayari kapag ang hangin o ang hayop ay nag-move ng one pollen, di ba, to another plant. So,
Dito sa halaman A, pupunta siya sa halaman B. Okay? So, ang ano ton, pag lumipat, nag-cross, di ba? Parang pag tumatawid tayo, we cross the street. So, ibig sabihin nun, lumipat siya from one plant to another, nag-cross. Pag sarili naman, self, same plant. Okay? Now, doon tayo sa number 9. What do you call the reproduction in plants where the male and female parts of the flowers are involved? What do you call the reproduction in plants where the male and female parts of the flowers are involved? Is it A, asexual, B, budding, C, pollination, or D, sexual? 20 seconds on our clock. Tumatakbo ng ating oras. 20 seconds lamang ang meron tayo. Isipin maigi kung ang involved or ang kailangan para mangyari ay ang male and female parts of the flowers. Anong klaseng reproduction ito? Ayan, these terms na pag-usapan na rin natin kanina, I'm sure kaya nyo ito. Tapos na ating oras, ang tamang sagot ay D, sexual. Okay, sexual reproduction requires genetic material or DNA mula sa dalawang parents. Ang parent plants ay mayroong male and female sex cells, tinatawag natin silang gametes, and the genetic material from the male and female gametes combine to produce offspring. Na tinatawag natin ang process na ito na fertilization or fertilization. Ang product ng sexual reproduction ay ang mga buto o ang mga seeds. Now, nabanggit ko yung acronym na DNA, di ba? Now, alam nyo ba ang ibig sabihin nito? Yan, it's going to be a mouthful, mga classmates, pero kayang-kaya natin ito. Ang DNA stands for deoxyribonucleic acid. Deoxyribonucleic acid. Yun yung D, and then you have the N for nucleic, and then acid. Okay, this is the genetic information inside the cells of the body that helps make people who they are. Now, alam nyo ba na ang human beings may look different, but 99.9% of our DNA is the same. Lahat tayo. Kahit tingnan natin, looking around, iba-iba tayo ng itsura, di ba? 99.9% of our DNA is the same. No? Kaya, itong 99.9% na ito, kung tingnan natin, mas marami tayong pinagkapareho kaysa sa pinagkaiba. Now, alam nyo rin ba na kapag dinire-diretsyo natin at pinagdugtong-dugtong ang DNA ng isang tao, isang tao lamang, ay aabot ito ng Pluto at pabalik. Napakalayo nun. Napakahaba. And all of that code, all of that information, nasa iyong katawan. Okay? Let's go na sa ating last question. Question number 10. Question number 10, what kind of reproduction involves only one parent plant? Is it A, asexual, B, fertilization, C, pollination, or D, sexual? 20 seconds starts now. Isipin ng maigi kung pag-usapan natin ibang mga bagay kanina. Alin sa mga terms na ito, ang pamilyar, ang hindi pamilyar, di ba? Ano ang related sa pinag-uusapan natin na hanap natin? Ang hinahanap natin again, classmates, what kind of reproduction involves only one parent plant? Okay. Time is up. Ang tamang sagot ay A, asexual. Ay para madaling tandaan, di ba? Pag meron tayo sa English na mga bagay, kunyari, this is a, di ba? This is a cup. A, cup. Ginagamit natin yung A to mean one. So, para sa mga quizzes natin, classmates, isipin natin pag asexual, sexual, one plant lamang ang involved. Okay? Now, asexual reproduction only requires DNA from one parent. Okay? At ang tawag dito sa offspring na nabubuo ay clones. Bakit? Kasi yung DNA ay the same. Now, alam nyo ba na mayroong dalawang magkaibang method ang asexual reproduction? Ito ay ang vegetative propagation and fragmentation. Ang vegetative propagation ay hindi nangangailangan ng seeds o ng spores. Instead, the offspring grows from one part of the parent plant. Ayan, can you give an example of this plant? Ayan, meron tayong mga special na mga plants. And if you look around, you would actually find it. Ito yung mga stems, makamaliit na suli. Yung tinatawag ng tita ko noon, may suli. So you will break off a part of a plant and then it becomes another plant. Meron din tayong fragmentation which involves new plants growing from small parts of a parent
plant that fall to the ground. Meron tayo nung, di ba yung halaman na tinatawag na katakataka, no? At katakataka rin talaga dahil pag nahulog ang dahon nito sa lupa, mula dun sa dahon ay tutubo ang mga bagong halaman, no? Ayan, so iba-ibang mga klase ng mga phenomenon. And that's it, classmates. Grabe ang lesson natin today, no? Ayan, mga nagpo-propagate ng mga halaman, mga plantito-plantita natin. Kung ang mga parents yung mahilig sa plants, look around, ask them questions para makita nyo ang lahat ng pag-usapan natin ito in action or in the real world. Diba? Grabe ang lesson natin today. Napunta tayo sa mga mundo ng mga halaman at bulaklak. Kaya hashtag feeling botanist tayo today. Sana naging mas interesado kayo. At simula lang ito ng pagkakatuto pa ng higit pa kasi pwede pa kayo mag-explore around and see all of these out there in the real world. No? Kaya ano nakuha ninyong score? Kung naman yan, great job! Ang importante tayong lahat ay natututo. Kaya maraming salamat sa pagsama sa akin ngayon. Nag-enjoy rin talaga ako, lalo na't nanagdagan ang ating kaalaman patungo sa mga halaman at bulaklak. At sa napakahalagang trabaho nito na maging mas marami para, di ba, maging part din sila ng ating ecosystem. Kung may mga suggested topics kayo na gusto nyong gawan ng trivia challenge natin, mga gusto nyong pag-usapan natin, i-comment nyo lamang dito o maaari din kayo mag-message sa Knowledge Channel Facebook account. Huwag din kalimutan na i-share ang video na ito para mas marami tayong mag-enjoy at matuto. And this is Coach Laika. Lagi nyo tatandaan, learning never stops, kaya let us never stop learning. I'll see you next time dito lang sa paborito ninyong Knowledge on the Go. Bye!